Orientera o Presidente. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, nasa harapan po natin ngayon ang larawan ng isang kordero. Bisan po ang isang karpintero, nagtayo ng isang monumento sa harap ng kanyang bahay. At sa itaas ng monumento, nakalagay ang isang kordero. Dahil minsan, siya ay nagtatrabaho sa itaas ng bubungan. Nahulog ang karpintero at salamat sa Diyos. Bumagsak siya sa isang kordero. Namatay ang kordero. Nabuhay ang karpintero. My dear brothers and sisters, sa araw kong ito ay dinadakila natin ang monumento ng pag-ibig ng Diyos, ang banal na Eucharistia. Dinadakila natin ang banal na Eucharistia dahil ito ang monumento ng nagliligtas na pag-ibig ng Diyos. Dahil ang tunay na pag-ibig ay nagliligtas, even it would mean until death. Yan ang patunay ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Ang monumento ng banal na Eucharistia ay ang monumento ng ating pagkakaisa. Monumento ng pagmamahal ng Diyos. Monumento ng ating ugnayan sa isa't isa. Napaganda po ng banal na Eucharistia dahil ang banal na Eucharistia ang nag-ugnay sa atin bilang mga anak ng Diyos. Nakakalungkot po maraming mag-asawa, magkakapatid. They no longer sit down together at meals. But even some brothers and sisters, husband and wife, no longer communicate. Narito ang banal na Eucharistia. Itinatag ng Panginoon so we can keep on connecting with one another. And we connect with the heart of God sa Kanyang mga salita. If we can text people in USA, Canada, or in London, sad to say sometimes, we cannot communicate with people very near to us. What a paradox of life. We can communicate with so many people around the world, even in Davao, and yet, people closest to us, we do not speak with one another. Here is the Eucharist teaching us to gather together. It is a rallying point for each and every one of us so we can connect. So we can still talk with one another. And because of that, bubuhayin tayo ng ating pagsasalo-salo. Maraming relasyon ang namatay na at kuminto. It has come to a stop. Sad that has come to an end. Only stop. At bubuhayin tayo muli ng pagsasalo-salo sa lamesa. Dahil ang unang apektado kapag nag-aaway tayo ay ang pagkain sa lamesa. Sana po kayong magkakapatid, mag-asawa na hindi nag-uusap, ngayong gabi mag-usap kayo. Share a meal at table. Share a glass of drink together. Then, you're sharing your food and drink. May it loosen your tongue and melt your heart so you can start living and loving again. Dahil natuto kayong mag-inuman at kumain sa isa't isa. My dear friends, meron po isang tatay kasamang tatay niya sa pagkain sa lamesa. Kasama kanyang mga anak at asawa, sama-sama silang kumakain. Si tatay, si nanay, si lolo, at ang kanyang mga apo. Napansin po ng mga apo kung paano basbasin ni tatay ang kanyang tatay, si lolo. Tatay naman, ba't ganyan kanyang kumain? Sabi, huli kagagalit ng Parkinson disease at manilupes ako. Sabi, mga bagsak na rin silyo. Anong ginawa ni tatay sa kanyang tatay? Iniwalay niya ng lamesa. Whenever ang kanilang lolo'y kumakain, he's on a separate table because he eats very, very messy. One time, nadatnan ng tatay ang kanyang anak, kasamang kumakain si lolo.
Sinamahan ng apo ang kanyang lolo sa pagkain sa lamesa. At si tatay ay natak sa kanyang puso. I separated my father from the table. Here is my son eating with his grandfather. And you know that very night, tinawag ng tatay ang kanyang pamilya, mga anak, tatay, lolo, sama-sama tayong kumain sa lamesa. Muli nakasama ni lolo ang kanyang mga anak, ang kanyang manugang, ang kanyang mga apo sa pagkain sa lamesa. And lolo was overjoyed that night, but sad to say the next morning, they found him dead with a smile in his heart. My dear brothers, sa loob ng mahabang panahon, hindi natin nakasama ang Diyos. We were out of paradise because of the sin of Adam and Eve. But today, the Lord will invite us again to eat with the Lord. At bukas mamamatay siya. Gugunatin natin ang kanyang kamatayan. Pero isang hapag ang iniiwan niya sa atin. Ang hapag ng kanyang katawan at dugo. Ang kanyang mga salita na magbibigay buhay sa ating komunidad. The God who accompanied the Israelites for 40 years in the desert sa pamamagitan ng pillar of cloud in the day and a pillar of fire in the night. Ngayon, the God who is no longer with us, but He is the God who is in us because we will be receiving Him in Holy Communion. Ang Diyos ay hindi na lamang Diyos na kasama natin naglalakad, pero ang Diyos na yan ay kasama natin sa ating katawan at kaluluwa when we receive Him in Holy Communion. A very intimate, loving relationship with God. Adam and Eve had a beautiful rendezvous with the Lord in paradise. In the fullness of the afternoon, God will call them, and they have the walk to remember in paradise. Kasama ang Panginoon, without any sacrament. They see God face to face. They can talk to God face to face. Sad to say, nung sila'y magkasalalaman sa Diyos, they were expelled from the paradise, never to enter again, until the Son of God will be born and offer His life for all of us. My dear brothers and sisters, napakaganda po ng banal na Eucharistia. Ngayong araw po ito, tatlong pinagdiriwang natin. Ang banal na Eucharistia, ang banal na orden ng pagpapari, at ang kautusan ng Panginoon, the mandate of the Lord. Love one another as I have loved you. And greater love is no man than this, that a man should lay down his life for his friends. Ing patutuning lugod, pamidawang ting sarili, panahon at kagiwan, para ting kapakanan dari haliwa. And that is the meaning of life. The meaning of life, the meaning of love is pamidawang. And the meaning of life is pamidawang din. That's the meaning of love. Kung titingnan po natin sa Kapampangan, napakaganda. Sa Kapampangan may dalawang salita, bien. Bien means life, buhay. And bien means to give. Kapag binigay mo yung buhay, then your life will be meaningful. Ang kahulugan ng buhay ay nasa pagbibigay ng ating sarili. Hindi sa pagangkin ng ating sarili at hindi sa pagiging makasarili. Ang kahulugan ng buhay, ialay mo ito. Ibieme, ibieme. Bago magbiya na rin aliwang tao. And the greatest life are those lives that are offered and given to others. At yan ang tinitingnan natin kay Jesus na nakapako sa krus. Isang buhay na inialay sa ngalan ng pag-ibig. This much I love you. This much I give you. I give you my heart. I give you my love. I give you my life sa ngalan ng pag-ibig. My dear brothers and sisters, ano bang quality ng ating pagmamahalan? We say love and we express love in 1,000 ways. But how do we express love? And what is the quality of our love? Ano bang quality ng ating pagmamahal? Ano bang mga bagay-bagay na dati kong inireklamo sa ating buhay? At anong mga bagay-bagay na dati kong inihingi sa ating buhay? At anong mga bagay na dati kong sinasabi sa ating buhay?
You know, love is expressed in affirmation. It means so much when you say, I love you. Even in text messages. Kayong mga magulang kapag sinabi ng anak mo, Mommy, I love you. My God, parang nasa langit. Dahil sinabi ng anak mo, I love you. Kayong mga asawa kung minsan nagdududa kayo, sweetheart, do you still love me? And unless you hear the word, I love you, you will not be settled in your heart. May mga pagdududa, pero pag narinig mo ang salitang, I love you, nakakasecure ng puso at buhay. At marami sa atin insecure tayo sa pagmamahal ng mga magulang natin. Sa pagmamahal ng mga asawa niya, uhaw kayo, sweetheart, do you love me? And sometimes, your husband or wife needs an assurance para sabihin mo sa kanya, I love you. Hindi kita pababayaan. Narito ka sa tabi mo. At isa sa mga language of love is affirmation. Kapag mahal mo ang tao, nakikita mo sa kanya lahat ng kabutihan. He becomes the apple of your eye. Pero kapag hindi mo mahal ang tao, he becomes a scum in your life. Basura. Kaya nga pag mahal mo isang tao, he becomes the apple of your eye. And you want him to be the most beautiful, the most handsome, the best in the world. Ganyan ang pagmamahal. Sana itaas natin ang quality and upgrade and appreciate the quality of our life, of our love. Kung saan nakikita ang kabutihan ng iba, hindi ang mali at kasamaan ng iba. That is one kind of love. Affirmation. Today, let us be affirmative. Hanapan natin ang kabutihan ng bawat isa, hindi ang kanyang pagkakamali at ang kanyang kahinaan. Kaya nga sabi nga ni Father Sito, sa mga kumpradya ng chismosa sa harap ng simbahan, kayo na rin yung nakikitang masama sa batang ito. Tandaan natin ang bawat tao ay mabuti. If we are quick to believe in the mistakes of others for goodness sake, let us be quick to believe in the goodness of other people. Good in one another and proclaim it to the world. That is an expression of love. Sana naman, huwag yung salubungin ng galit ang asawa mo. Nakaka-turn off. Nakaka-bad trip. Sana naman, do not belong anymore to the Blue Ribbon Committee. Pagdating ng asawa mo, katakot-takot na investigasyon. Nakaka-turn off. But hindi mo sabihin, sweetheart, I'm so happy to have you. Kumusta ang trabaho mo? I'm proud of you. Gagawin from one another. Isa sa mga expression ng pagmamahal ay quality time with one another. The Eucharist is God with us, in us, until the end of time. Hindi na tayo iiwanan ng Panginoon. Nakakalungkot kapag namatay ang isang tao, hindi na siya babalik. Buhay na lamang sa dating mga puso. Nakakatakot kapag nagpunta sa abroad ng iyong asawa. Nakakatakot kapag iniwan another woman or God with another man. Ano pang hinihintay mo? Wala. You will spend the loneliest night in the world kapag iniwanan ka ng asawa mo dahil bumangera ka. And you lack sensitivity in your relationship. Pero tayo, sa kabila ng ating mga kasalanan at pagkukulang, God is with us. Kasama natin ang Panginoon. Walang imaliwanag. Para bang sabi ng how I waited for your coming home to me and living deeply our new life. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees do bend though straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. Ang pagmamahal ay may panahon para sa isa't isa. Hanapan natin ang panahon ng bawat isa. Bibigyan mo din ng panahon po ang mga rinda. And that is why Jesus is more than ever present in the Eucharist. Because He would not want our love relationship to cool off. He wants to warm our heart with a sanctuary love that will never die in spite of betrayal. Manatiliya in suluk. Ning tabernakulo, the sanctuary lamp will always be there. God is present.